The views and opinions expressed by the hosts and the guests do not reflect those of the show, the management, and the company. Kwento sa illegal na droga. At paano sinapit ng biktima ang mapait na kamatayan? Magandang hapon sa inyo mga ka-aksyon. Live na live po tayo ngayong araw ng Biyernes at tuloy-tuloy ang ating pagbibigay ng serbisyo publiko. Live din tayong napapakinggan sa 90.3 Radyo Oragon Sorsogon, 88.3 sa Catanduanes, 90.7 Legazpi City at live na rin tayong napapanood sa ating YouTube account. Umpisahan na natin ang ating tabang ora mismo. Eto mga ka-aksyon, isang bypass operation mula sa ikinasang Philippine Drug Enforcement Agency Albay sa Ginubatan, isang babaeng kinikilalang isa sa malaking supplier ng illegal na droga sa Ginubatan ang nalambat ng mga otoridad matapos ang masusing pag-iimbestiga. Ang buong pangyayari panoorin natin sa lambat ni Nomer Corporal. Sasabihin ko ay may maaari. Pasado alas 3 ngayong hapon nang natapos na ang sinagawang inventaryo ng PDEA sa mga natuwang drugs at non-drug items. Sa ating intelligence information gathering and dun sa information received natin, talagang malaki din ito. Paila natin ng violation, possession of illegal drugs and possession of drugs para permanent. Ako, si Nomer Corporal at ito ang lambat. Isa na namang matagumpay na operasyon ang naikasan ng tauhan ng Philippine Drug Enforcement Agency Albay matapos matuldukan ang iligal na gawain ng isang babae na sinasabing isa sa malaking supplier ng iligal na droga sa bayan ng Ginubatan, Albay. Nasabat sa kanya ang tinatayang humigit sa 600,000 piso na halaga ng hininalang shabu. Umaga nitong ika-18 ng Nobyembre nang makatanggap muli ng isang imbitasyon ang lambat team mula sa PDEA Albay sa ikakasang bypass operation. Bandang alas 10 ng umaga nang tumungo na kami sa kanilang opisina at makalipas lang ang mahigit isang oras nang kami ay tumulak naman papuntang Barangay Batang, Ligao City kung saan magaganap ang isang briefing. Maliban sa PDEA, makakasama rin namin sa gagawing operasyon ang mismong hepe ng Ginubatan Police na si Police Lieutenant Colonel Joseph Imperial kasama ang kanyang mga tauhan, isang barangay official bilang mandatory witness kasama ang lambat team. Sa nasabing briefing, dito ay masusing plinano ng mga operatiba ang mga gagawing hakbang upang maging maayos ang operasyon kung saan ipinakilala rin sa amin ang isang PDEA agent na magsisilbing pusher buyer. At ang napag-usapang bilihan ng droga ay magaganap mismo sa tinutuluyang bahay ng target sa Purok 4 sa Sitio Ukso, Barangay San Jose, Ginubatan, habang ang napagkasunduan naman na makabili sa suspect ng shabu sa halagang 240,000 pesos. Sakaling magpositibo ang magiging bentahan, ay agad naman natatawag ang pusher buyer kay Agent Noe Bregel, ang provincial officer ng PDEA Albay na makakasama namin sa isang sasakyan. Matapos nga ang ginawang briefing, ay agad na kaming tumulak sa naturang barangay kung saan una nang pumunta ang magsisilbing arresting team
kasamang pusher buyer. Habang kami ay dumiretso sa barangay hall ng Barangay San Jose, dito ay matyaga kaming naghihintay sa mga susunod na mangyayari. Matapos ng ilang minuto, ay nakatanggap na kami ng isang tawag. Isang hudyat na nga na positibo ang naging bentahan. Agad naman kaming tumungo sa lugar kung saan naabutan namin ang babaeng suspect, kung saan makikita pa sa kwarto ang mga nagkalat na drug paraphernalias, isang indikasyon na gamitan ng droga ang nasabing lugar. Matagumpay na nakumpiskan sa suspect ang isang malaking plastic sachet ng hininalang shabu at isa pang maliit na plastic sachet. Laman din ang hininalang shabu na mayroong timbang na 100.5 grams o may kabuang halaga ng 683,400 pesos. Habang na-recover din ang ginamit na bypass money. Sa ating intelligence information gathering and dun sa information received natin, talagang malakihan din ito. And sa katunayan, accordingly, isa rin ito sa mga sources ng illegal drug dyan sa may barangay Kisapi ng Ginubatan, Albay. And marami pang ibang mga informations and, na nagtuturo na isa talaga siya sa mga supplier ng illegal drugs doon sa area. Kinilala ang nahuling drug suspect na si alias Princess, 27 anyos, walang trabaho, na residente ng Barangay Bagumbayan, Bulacan, Camarines Sur at kasalukuyang nakatira sa Barangay San Jose. Ayon kay Agent Rinoe Brigel, isang buwan din ang ginawa nilang pagmamanman sa suspect hanggang sa positibong makatransaksyon nila ito at naaktuhan din sa paggamit ng illegal na droga. We observe and during dun sa ating interview sa community, di man talaga ito kilala, hindi nga ito taga dun. And kayo rin, na-observe nyo rin na ang daming binibigay na address, di ba? Kanina, natanong natin kung taga saan talaga. So, ang ginagawa niya lang kasi niya, lalapag siya sa Ginubatan, hanap siya ng dadapuan niya, and then i-distribute niya yung illegal drugs. After that, alis na naman siya ng Ginubatan. So, last time, na-monitor natin ito sa Daraga. So, hindi tayo nagkaroon ng chance sa Daraga, kaya doon na natin sa Ginubatan, inaman natin suspect. Sa kabila ng aktong pagkakahuli sa kanya, mariing itinanggi pa rin ng suspect na sa kanya ang nakuwang droga. Ngunit aminado naman ito na gumagamit siya ng droga. Hindi po. Alam ba, ito po. Ngayon, wala siyang cash, kulang yung ibibigyan niya po ako. Tapos ginagawa pag wala na kami, tapos na po yung booking. Iaano ko sa tao, pinapakisuyan ko gawing pera po para ipadala ko lang po. Ganun niya, parang binibenta mo Kapag rin po, minsan po. Pero minsan po, pera talaga po nga. Ayon naman sa may-ari ng bahay na itago na lang natin sa pangalang Ben, ilang linggo pa lamang na nanululuyan sa kanila ang suspect matapos na makiusap ang kanyang kaibigan na lalaki na doon muna makitira sa kanila ang mga ito. Ngunit habang lumilipas umano ang ilang araw na pamamalagi nito, ay mismong siya ang nakapansin at nakasaksi sa illegal na gawain nito. Dagdag pa niya na malaking bagay na nahuli na ito sapagkat natatakot din umano sila na madamay at kung ano pang masamang mangyari sa kanyang pamilya dahil sa pagkakasangkot ng suspect sa illegal na gawain. Yung pinakita nga na ko, sunod na ito kanya, pinakita sa akin, ito ayaw ko niya, sa may anak ito. Yun yung siya. Yung umalis sila yung kagabi, magkita sila sa lodging. Kaya bumalik kanina. Purman lang nasampa ng kasong paglabag sa Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 ang akusado. Samantala, ayon sa impormasyon, ang Barangay San Jose ay kasama sa mga naideklara bilang drug-free barangay sa naturang bayan. Kaya naman, nakatalaan na magkaroon ng pag-uusap ang PDEA at barangay official sa lugar. Kasi hindi nga taga doon, so hindi pa siguro nga monitor ng barangay, so hingin na lang natin sila ng explanation ng nangyari ko rin. Actually, mapaila natin ng violation ng Article 2, Section 5, Survey, Section 11, Possession of illegal drugs, and Section 12,
possession of drug paraphernalia. So yun tatlo ang kakarating ng kaso. Ang matagumpay na operasyong ito ay isang patunay anya na hindi tumitigil ang otoridad sa pagsawata ng iligal na droga sa lalawigan ng Albay. Naging posible rin ito dahil sa pakikipagtulungan ng komunidad sa kanila. Sa ngalan ng programang Ako Bicol Tabang Ora mismo, ako, si Nomer Corporal, at ito ang Lampas. Ako, si Nomer Corporal, at ito ang Lampas. Yan mga ka-aksyon ang matagumpay na bypass operation na isinagawa ng PDEA Albay dyan sa Ginubatan Albay kung saan isang babaeng supplier ang nadakip na nagbebenta ng illegal na droga. At sa pagbabalik ng Ako Bicol Tabang Ora mismo, isang lola mula sa Manito Albay humingi ng tulong para sa kanyang apo na 9 na taon nang tinitiis ang lumalaking bukol na tumubo sa kanyang likuran. Ang kanilang kwento at ora mismong pagtugon ng Ako Bicol Party List, abangan yan mamaya lamang. Kaya huwag kayong bibitaw at magbabalik pa ang Ako Bicol Tabang Ora mismo. Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Dinot sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arag po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong. Ay, nagpapasalamat po ako sa pagtaon ng tabang hali sa Ako Bicol Party List. Salamat kong dakula sa duwang congressman. Tayo nakakatabang sa muya sa gabi. Maaasahan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Missibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Missibis Bay Resort, your tropical island getaway. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Nakulaon ng pagpapasalamat niya mo dahil may ikamalilinwan habang kami nabubuhay. Nakulaon nining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Nagbabalik ang Ako Bicol Tabang Ora mismo. Eto naman mga ka-aksyon mula sa Manito Albay. Isang lola ang dumulog sa ating programa para humingi ng tulong sa gamutan ng kanyang apo na 9 na taong gulang na. Magandang hapon po sa inyo, Nanay Marilu Trilles. Nay, magandang hapon po.
Opo, makilapit lang yung mikropono po, Nay. Opo. Nay, kumusta po ngayon yung kalagayan po ng inyong apo? So ito lang po ang pigdulok, may subukol niya sa digdi po. Opo, yung apo nyo po, meron pong bukol sa likod. Opo. Mga ilang taon na po yung bukol niya, Nay, sa kanyang likod po? Pun po, paka-akit sa iya. Okay. Since birth, meron na po siyang bukol sa likod. Opo. Gaano nakalaki po yung bukol sa kanyang likod po, Nanay? Ano na po siya? Ganoon. So, malaki na po. So, ibig sabihin, nung ipinanganak po siya, inborn, meron na po siyang bukol sa likod. Habang lumalaki din po ba siya, lumalaki din po yung bukol? Opo. Okay. So, kayo po ay lola nitong bata. Opo. Nasaan po yung mga magulang nito? Nandiyan po, kasama ko po. Nandyan. So, bakit kayo po yung dumulog po sa amin para po sa kailingan pong itong matulungan yung apo po ninyo? Nahiya po siya. Mahiyain. Opo. So, kayo po bilang lolang may lakas ng loob po na humingi ng tulong, kayo po yung lumapit. Opo. So, sa 9 na taon po ba, Nay, na lumipas, ito po bang apo po ninyo ay napatingnan sa doktor? Hindi po. Hindi? Bakit po, Nay? Kasi po ayaw nila. Nahihiya po silang mag-asawa. Ha? Pati po yung pagpapa-check up, pagpapatingin sa doktor, ikinakahiya po nila yung bata? Nahihiya po daw sila kasi ano yung bukol dito. Kasi nung may pumunta sa bahay, ako na lang po ang nilapitan nila para ma-interview. Okay. Hindi, ang tanong ko po, na, yung pagdadala ng bata sa doktor, hindi po nilang magawa dahil po nahihiya po sila? Po. Bakit gano'n na lang po, Nay? Dadalhin lang po yung bata sa doktor, ikinakahiya po yung bata? Hindi ko po alam, Madam. Is it because, Nanay, na hiya po silang humarap sa tao? Ano po yun, Nay, yung pinakadahilan? Wala daw po yung pera. Baka daw po pera, wala silang igagastos. Opo, pero Nay, yung at least alam po nila kung ano po yung posibleng gawin sa bata at alam po nila kung ano po yung sitwasyon ng bata. Ayaw po nila. Pero alam ba nila, Nay, na yung pagpapacheck up po sa mga, like for example, sa clinic, sa pang-publikong ospital, ay libre naman po ito, Nay? Alam po nila po. So bakit po nahihiya sila kung dahil sabi niyo po nahihiya dahil walang pera. Pero libre naman po yung ibang mga hospitals. Ang inaano po nila, ayaw nilang ipatingin sa doktor yung ng bata, yung bukol. Kaya nahihiya sila. Bakit ito po bang bukol ng bata, pag tiningnan niyo po, nakakahiya? Ano po meron para sa bukol? Para sa akin po, hindi. Opo. So, hindi niyo po man lang po sinabihan yung anak po ninyo na dapat ay madala yan sa doktor para malaman natin yung sitwasyon. Ayaw po talaga nila. So, dahil sa ayaw po nila, Nay, kayo na lang po yung naglakas ng loob. Opo. Pero, Nay, saan nyo na lang po ito dinala kung hindi po sa doktor? Hindi pa naman po dinadala namin kung hindi sila lumapit sa amin. Yung ngayon lang ng tulong. Baka sa albularyo po dinadala po nila? Hindi po. Hindi rin. So, wala po na tumingin na doktor, na espesyalista, even yung mga manggagamot ay hindi po ito natingnan na bata. Hindi po. Opo. So, yung apo po nyo, kasama nyo po ba? Hindi po. So, hiwalay po yung bahay ninyo? Opo. Okay. So, sa tingin nyo po, Nay, sa haba ng panahon, kung sana ay napatingnan po itong bata sa doktor ng maaga, baka hindi na po ito lumaki, yung bukol. So, meron po bang pagsisisi dyan sa inyo pong part na hindi nyo po nagawa ng makumbinsi yung mga magulang na maidala po ito sa doktor? Ano may naman po sila, ayaw talaga po. Kaya wala na kami magagawa kasi sila ayaw. Opo. So, dahil yung desisyon ng magulang yung ayaw, wala po kayong nagawa. Opo. So, bakit ngayon po, Nay, sa loob po ng 9 na taon, nagdesisyon na po kayo na dalhin ko na ito na anak ninyo at hihingi ako ng tulong sa Ako Bicol Party List? Opo. Kasi po, naaawa ko sa bata kasi nadumi siya, palagi siya nakadiaper, hindi maalis-alis yung diaper niya, napasok po siya. Ano po, Nay? Pag siya po ay nadumi? Walang pakiramdam. Kapag dumi at kapag ehe. So, basta na lang po itong lumalabas. Wala po, hindi niya po alam kung kailan po yung
parang natatay, excuse me for my word, parang kung tatai po itong bata, hindi niya po alam kung kailan? Hindi po. Kaya po, may diaper palagi. Opo. Eto po bang bata ay nakakatayo naman? Opo. Yun lang po yung talagang kakaiba sa kanya. Oo. Yung oras ng pagdumi, hindi po niya nararamdaman kung kailan. Opo. So, kayo po nanay bilang lola, talaga pong awang-awa po kayo sa sitwasyon ng apo po ninyo. Kayo na din po yung nagmamalasakit para sa kanya. Opo. Opo. Kung sana po ay meron sana kayong pera, naisip niyo po ba na pa-check up? Yun po talaga yung gusto niyo, nay. Opo. Ano yung hanap buhay po nanay ng mga magulang po nitong bata? Sa construction lang po, madam. Yung tatay sa construction, yung nanay po? Sa bahay lang po. Sa bahay. Ilan po itong magkakapatid? Ang anak niya po? Opo, ilan po yung magkakapatid yung eto pong apo po ninyo? Ilan po yung kapatid niya? 6 po silang magkakapatid. Opo. Opo. So, sa pagiging construction worker ng tatay, doon po sila nabubuhay. So, sa tingin niyo po, kapos naman po, nay? Opo. Opo. Etong si Kim, nay, pang ilan po sila sa magkakapatid? Pang-3 po. Pang-3. So, gitna po itong si Kim. Kumusta po yung mga kapatid po nito? Normal naman? Yung dalawa po, normal. Yung isa din, ganon din po. So, ibig sabihin, dalawa po silang magkapatid na meron pong bukol. Opo. Parehas po ba sa likod? Opo. Sa tingin niyo po, nay, ano po yung... Kasi sabi niyo hindi pa napapatingnan sa doktor. Parehas po ba itong dalawa hindi po naidala sa doktor? Hindi pa po. Ano po yung sa tingin niyo yung naging dahilan po? Wala naman pong sinasagot yung magulang, kundi bahala na raw. Bahala na raw. Ganun napakasakit po, nay, na isipin na yung mga magulang mismo yung nagsasabing bahala na. Parang nilalagay po nila sa alanganin, sa yung sitwasyon ng mga bata. Ito pong isa pang kapatid, pang ilan po ito? Bunso po. So, kilagitnaan si Kim, meron pa pong dalawa, tapos bunso. Yung pang bunso, pang-anim, meron din po. Opo. Gaano kalaki na din po yung bukol sa likod? Ilang taon na po ito? 1 year po. 1 year old, so ganyan. So, iniisip po ninyo, pag ito po ay lumaking, tumanda, lalaki din po yung bukol. Pares po kay Kimberly. Opo. So, lahat po ito, itong dalawa po, wala pong check-up din? Wala po. Opo. So, eto pong bunso, gusto nyo din po bang mapatingnan sa doktor? Ang sabi po, madam, nung nagpunta sa amin, unahin daw muna si Kimberly. Okay. So, unahin daw muna si Kimberly. Pero kung kayo po yung tatanungin, gusto nyo po na mapatingnan din sa doktor yung isa pa? Opo. Sino po yung binabanggit nyo na pumunta po sa bahay ninyo na para unahin si Kimberly? Sino ba yung kasama mo, Be? Opo. So dito din po, nay. So ibig sabihin, yung dalawa po, talagang gusto na din po ninyong maisama sa pagpapatingin sa doktor. Opo. Okay naman po yun na yan, kasi syempre, kung ang tulong po para doon parehas po yung sakit, isama na. Isabay na po isabay yung na dalawa. po. Yun din po yung gusto po ninyo. Okay. So, yung dalawang magkapatid po, nanay, sabay na po nating papatingnan sa doktor. Gusto po ninyo yon? Opo. Opo. Ano po yung pakiramdam nyo po, nanay, na sa haba ng panahon, 9 years? Masaya. Opo. Diba? So, bilang isang lola na gaano nyo kamahal po itong mga apo po ninyo? Parehas din ang pagmamahal para sa ina. Opo. Kung gaano nyo po kamahal yung ina, yung anak po ninyo yung nanay. Opo. Kung gaano nyo po kamahal yung nanay, ganun din po din yung sa... kamahal nyo yung mga apo po ninyo. Napakabuti nyo pong lola, nanay. Maitanong ko lang po sa inyo, lola, paano nyo po nalaman na maaari ka pong dumulog sa programa pong ito, lola? Kasi po, nung panganak niya po, ako po nagbantay. Kaya alam kong may bukol yung anak niya. Opo. Ang tanong ko po, nanay, paano ka po nakakasigurado na ito pong nilapitan mong programa ay matutulungan po kayo? Sa awa ng Diyos. Pakilapit lang yung mikropono. Sa Sigurado tulong ng po kayo Diyos. na makakatulong po yung programa namin sa inyo po? Iya po, madam. Opo. Naiiyak po kayo, nay. Bakit po? Masaya po kayo, nay, na yung sa katagalan po ng panahon na tinitingnan nyo lang po yung anak po, apo po ninyo, tinitiis po ninyo, nay.
ito na po yung kasagutan na maaaring masagot po ito pong kahilingan po ninyo, Nay, na mapatingnan sa doktor yung apo po ninyo. Opo. Opo. Kilala niyo po talaga, ma'am, yung Ako Bicol Party List? Opo. Ano po yung Ay, pagkakakilala? hindi ko po kilala yung sa ano. Yung mga congressman hindi niyo po kilala. Pero po yung Ako Bicol Party List na tumutulong po sa ating mga kababayan katulad po ninyo, narinig niyo na po? Opo. So, ano po yung pagkakakilala niyo po sa Ako Bicol, Nay? Talagang tumutulong po. Tumutulong po sa mga nag-aarap naghingi ng tulong. Opo. So, naiintindihan ko po yung nararamdaman niyo po, Nay, dahil 9 years po, 9 years na parang yung kagustuhan niyo po, Nay, patingnan na yung sa doktor kung meron lang kayong pera, po, Nay. Pero dahil sa kakapusan din sa buhay, tinitiis niyo po. Opo, wag po kayong mag-alala, Nanay, dahil ngayon po ba ay handa na po kayo sa maaring maging proseso para po sa pagpapagamot po kay Kim at dito pa po sa inyo pong apo? Opo. Handang-handa na po kayo, Nay? Hindi po, madam. Opo. So, kayo po ay kausap ko po ngayon, Nay. Ano po yung pinakagusto nyo pong mangyari ngayon? Ano po yung tulong na hinihingi nyo po sa amin? Kung ma-opera po, pwede po. Kung sa anong Opo. check-up po. Okay, so ang gusto nyo pong mangyari ngayon, patingnan sa doktor yung apo po ninyo at kung ano po yung rekomendasyon ng doktor, kung kinakailangan po ng operasyon, kung kailangan pong madala sa gamot, yun po ang gusto po ninyong mahingi sa amin. Opo. So, dyan muna po kayo, Nanay, dahil ito pong kahilingan po ninyo ay tanungin po natin kung ano po ang itutugon na sa kahilingan po ninyo mula po sa Ako Bicol Party List. Makakausap po natin sa kabilang linya ng telepono si Ma'am LB Sidenio, ang coordinator ng Ako Bicol Party List. Magandang hapon, Miss LB. Yes po, good afternoon, Miss Remy, and good afternoon kay Nanay. Opo, Miss LB, ito po si Lola. 9 na taon na po yung kanyang isang apo na si Kim at yung isa naman pong apo ay 1 year old. Pero parehas po yung kalagayan nila. Meron pong bukol sa likod na bahagi po ng kanilang katawan. Ano po ba yung pwede nating maitulong po dito kay Lola para sa kanyang dalawang apo dahil kapos po sa buhay sina Lola pero ang kagustuhan niya po talaga ay mapatingnan sa doktor? Yes, Miss Remy, matanong ko lang po si Nanay, yung bang mga apo niya, nandyan pa yung mga magulang? Nandyan po. Nandyan pa yung mga magulang? Opo, naandyan daw po. Opo. Okay. Kung yung mga magulang po nandyan din naman, pwede po silang kumuha ng referral sa nito, Rural Health Center, para po madala yung mga bata dito sa BRSMC, nang matingnan po ng mga doktor natin dito, ng mga espesyalista, yung kalagayan ng kanyang mga apo. Opo, kaya lang po, Ma'am LB, base po doon sa pagkikipag-usap ko kay Lola, mahihiyain daw po, nahihiya daw po yung mga magulang na humingi ng tulong. Kaya po si Nanay nagpursige, siya po yung naglakas ng loob para po mailapit ito sa atin. So maaari po ba na si Lola na lang bilang Lola naman ang humingi ng mga requirements para po dito sa kanilang apo? Pagdating kasi dito, Miss Remy, kailangan natin, di ba, kailangan po natin pa-check-upan yung bata dito. Ngayon po lagi yung nanay kung ano yung history ng bata. Ayun. Kumbaga, kailangan pong iba-check up yung bata. Kasama din siguro yung nanay. Samahan na lang ni Lola. Okay. So, pwede niyo po ba, Nanay, Lola, na maisama po yung mga magulang? Pwede po. Kasama niyo na lang po, Nay. Kayo po yung mag-guide po din sa kanila para at least kung ano po yung mga hinihingi pong mga detalye. Kasi importante po, hindi po magkamali sa mga detalye na may bibigay po doon sa data po ng pasyente. Opo. Okay daw po, Miss LB? Okay, very good. Kuha na po sila nanay ng referral sa RHU para po yung bata madala dito. And then pagdala po, kasama dapat yung magulang, kasama po yung birth certificate ng mga bata, and then valid ID ng magulang. Para in case man po na kailangan i-admit yung pasyente, pwede natin silang enroll sa PhilHealth kung wala silang PhilHealth. Okay. Miss LB, nakikinig ngayon yung mga magulang nasa labas lang, pero kasama ni Lola. Meron po ba kayong maipapayo sa kanila? Kasi imagine, inabutan pa ng 9 years bago ito nagdesisyon si Lola na siya na lang yung magdadala
sa mga bata para maihingi ng tulong patungkol sa pagpapacheck up. Baka meron po kayong advice sa mga magulang nito na dapat wag pabayaan yung mga anak, especially meron pong karamdaman or ang kalagayan po ay ganito? Yes po, Ms. Remy. Ganito yan, sa mga magulang po ng bata, huwag tayong mahihiyang lumapit pagpagamot sa mga anak natin. Kasi siyempre po, mga bata yan. Obligasyon ng magulang kasi hindi pa naman nila kayang pagamot yung sarili nila. Unang-una, marami po tayong pwedeng lapitang ahensya na malilibre sila, na wala naman silang babayaran. Huwag po sila magtabiling lumapit sa Ako Bicol Party List kasi po, nandito tayo lagi, hindi tayo nawawala. Lagi tayong tumutulong sa kanila para gabayan, alalayan sa mga bayarin o sa kahit sa proseso po ng kanilang pagpapagamot. Opo. At dahil dyan, Ma'am LB, ano po yung, kasi si Lola, talagang gustong-gusto niya na po itong mapacheck up pa ng mga bata, yung mga apo niya. Ano po yung aasahan na proseso nila Nanay Marilu para po dire-diretso na eto pong mga apo po niya ay ma-check up pa na po sa doktor? Yes po. Yun nga yung sinasabi ko kanina, Ms. Remy, basta po may referral na galing sa RHU, dalhin na po yung mga bata dito. Okay lang po yun na magpila tayo ng konting oras, kasi po, di ba, napakarami po nating pasyente sa BRSMC. Pero rest assured po na wala kayong babayaran at lumapit lang po kayo sa atin. Nandito lang naman po tayo everyday, Monday to Friday, nasa Ako Bicol Health Desk po ako. Pag Monday po and Friday, na 5 a.m. pa lang, nandito na ako sa ospital. Ayun. Tuesday, Wednesday, Thursday, alas 8 po ng umaga, nandito na po yung mga staff natin. Wala po silang dapat ikahiya. Ayun. Tutulungan natin sila. Napakinggan mo, Nanay Marilu. Opo. Halos araw-araw po naandun si Ma'am LB para po tugunan, tulungan yung mga nangangailangan katulad po ninyo. So, wag po kayo mag-alala, Nanay Marilu, dahil i-guide po namin kayo, sasamahan po kayo ng aming team para po ay makapunta po kayo doon kay Ma'am LB at matulungan po kayo kung ano po yung magiging proseso. Opo. Ma'am LB, meron po kayong mensahe para sa ating mga kababayang Bicolano na nagnanais rin na humingi po ng tulong sa Ako Bicol Party List. Yes, sabi ang Ako Bicol Party List po na dito lang, nandiyan tayo, may mga district hospice, district, offices, may mga staff tayo na mahan ng tulong. Nandito lang ako lagi sa BRSMC. Lapit na po kayo yung aking Facebook account, yung Ako Bicol page po open. Pwede kayo mag-message doon. Sa Tabang Nora mismo, pwede kayo mag-message para maibigay yung mga tulong na kailangan ninyo. Ayan. Maraming salamat po sa inyo, Ma'am LB Sedanyo, ang coordinator ng Ako Bicol Party List. Mabuhay ka, Ma'am LB. Napakinggan mo, Nanay. Opo, napakinggan mo si Ma'am LB. Opo. So, sa mga kagaya nyo din po na nahihiya or walang lakas ng loob, tandaan po ninyo, kayo bilang mga magulang, kayo po yung dapat na gumawa ng paraan para po matulungan nyo yung mga anak po ninyo. Dahil tama si Ma'am LB, hindi pa kaya ng mga bata yung kanilang sarili. Opo, Nay. So, maliban dyan po, Nanay, sa napakinggan po ninyo, meron pa po kayong katanungan? Wala na po. So, ano po yung masasabi nyo, Nay, na ang sabi ni Ma'am LB, kailangan nyo lang po kumuha ng referral from RHU para po ay maidala po sa kanya doon po sa BRHMC at kami na po yung bahala, Nay, na pa-schedule po kung kailan po kayo masya-check upan ng doktor. Ito pong dalawa nyo pong apo. Okay po, Nanay. Ready? Salamaton po. Ayan. Pero ready lang po kayo, Nanay, ano? Po. So, baka bukas, susunod na araw, masya-check upan na po yung anak po ninyo, Nay. Ay, yung apo. Dalawa po, Nanay. Dalawa pong apo ito. So, kumusta yung pakiramdam nyo po, Nay? Mag-ana po. Marang naanuhan na ng problema. Ayun. So, talagang 9 years nyo pong dinadala po yung alalahanin na yan. Opo. So, at least ngayon po, Nanay, anuman po yung sitwasyon ng mga apo po ninyo, malalaman nyo na po yan. Dahil mismong sa doktor po yan mapapatingnan. Opo. So dahil po labis ang pasasalamat po ninyo, Nay, lubos-lubusin na po natin. Tanggapin nyo din po itong bigas at Kabaro Coffee. Galing po yan sa Ako Bicol Party List. Ayan. Ano po yung masasabi nyo? Salamatan po sa namong tabang. Ayan. Opo, tanggapin nyo po yan, Nay. So
So sa hirap ng buhay ngayon, Nay, ang hirap po ko maghanap ng pambigas. Tama po, Nay. Opo. Ano po yung masasabi nyo, Nay, sa Ako Bicol Party List? Dako lang pasalamat ko po sa Ako Bicol Party List. Naniniwala na po kayo, Nay, ng Ako Bicol Party List ay katulong nakakampi pa? Iyo po. Ayan. So maraming salamat po, Nanay Marilu, dahil kayo po yung naging daan, kayo po yung naging instrumento para po eto pong dalawa po ninyong apo ay mapatingnan po sa doktor sa tulong ng Ako Bicol Party List. Iyo po, madam. Salamat, tabi, madam Madakula. Maraming salamat din po, Nanay Marilu. Mga ka-aksyon, sana po sa mga magulang din po dyan na wala pong lakas ng loob at ikinakahiya po yung paghingi ng tulong para po sa kanilang mga anak na nangangailangan ng tulong medikal. Huwag po ninyong gawin yan dahil kawawa po yung mga anak po ninyo. Lagi nyo pong tatandaan na marami pong mga ospital ang libre pong ibinibigay ang serbisyong medikal. At laging naandyan ang Ako Bicol Party List para tumugon sa inyong mga pangangailangan. At yan ang kwento at hinaing na ating ora mismong tinugunan at binigyang aksyon ngayong hapon. Para sa mga nagdanais na humingi ng tulong sa aming programa, panoorin po natin ito. Sa may mga problemang legal at medikal na nais humingi ng tulong sa ating programa, maaari po kayong magsadya sa aming tanggapan sa ground floor Embarcadero de Legazpi, Victory Village, Legazpi City. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Sabado, alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Sa mga nasa Metro Manila naman po at kalapit na lugar, maaari po kayong humingi ng tulong sa Action Call Center sa North Wing ng Batasang Pambansa. Magpunta lamang po kayo tuwing araw ng Lunes alas 8 ng umaga hanggang alauna ng hapon. Maaari na rin po kayong magtungo sa Tabang Ora mismo Satellite Office sa Camarines Norte sa Provincial Capitol Building, Barangay 3, Daet, Camarines Norte. At para naman sa mga taga Camarines Sur, maaari na rin kayong dumulog sa Zone 2, Tagungtong, Goa, Camarines Sur. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Biyernes, alas 8 ng umaga hanggang alas 4 ng hapon. Maaari din kayo magpadala ng mensahe sa aming official Facebook page na Tabang Ora mismo. Kahit anong reklamo ay amin pong tinatanggap. Huwag niyo rin pong kalimutang i-follow ang aming mga official social media account sa aming Facebook account, YouTube at TikTok account, Tabang Ora mismo. Action ko patuloy na magsisilbi. Action ko sa mga Ayan mga ka-aksyon, 20 days na lang at Pasko na. Advance Merry Christmas sa inyo mga ka-aksyon. At hanggang sa Lunes mga ka-aksyon, sama-sama pa rin nating aksyonan ang mga problemang medikal at legal. Ito po ang programang May Paninindigan, tutugon sa inyong pangangailangan. Ako po si Remy Araneta Mindones, magandang hapon at salamat. At ito ang Tabang Ora mismo. Action ko sa mga nangangailangan. Action ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Action ko patuloy na magsisilbi. Action ko sa mga nangangailangan. Action ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Action ko patuloy na magsisilbi. Isang masin